for several months, wala akong problema nitong pump. Maayos ang operasyon niya. Pero kahapon ng umaga, nagulat lang ako na hindi na umandar yung pump. Then, when I check the pump, try ko mo yun, umuugong lang siya. Pero hindi siya mag-start. Nang tinanggal ko, binuksan ko dun sa propeller, tinignan ko kung may parang nag-stuck para sa akin. Initially na-stuck yung propeller sa likuran kasi may experience ko dati na mayroong snake pumasok dun sa propeller, so nag-stuck yung pump. So binuksan ko, wala namang nag-stuck. Then try ko on ulit, then I tried to help the pump. Iniikot ko yung propeller, then nag-start siya. So yun, so I suspect na ang problema ay starting. So starting ang problema, yun ang hint mo. So suspect ko agad ay ang kanyang power capacitor. So binuksan ko ang kanyang terminal or circuit box dito at itong nakita ko. Una sa lahat, mag-subscribe muna kayo sa aking channel para suportahan ito. You may also join this channel as a member to avail of exclusive perks like priority in comments reply and early access or exclusive access to some videos for members only. You can also help fund some projects here by sharing super thanks. Wow! Ito na yung power capacitor or starter capacitor. Tinanggal ko na mula sa pump. Then ito yung bumulagta sa akin. Para siyang sinaksak. Lumabas yung bituka. Okay, nag-explode ang capacitor na to. So wala akong magawa, kundi bumili ng bago. Yung nabili ko ay ganito. Hindi siya cylindrical. Merong cylindrical na pareho ang kanyang ratings, 8 microfarad, 450 volts. Kaso lang, matangkad. It's about 3 inches. Ito 2 inches lang to eh. Kung bibili ako ng 3 inches, baka hindi magkasya doon sa case terminal box ng pump. So, binili ko na lang ito. It's a 9 microfarad, 450 volts. Kasi 2 inches na tong height niya. So, magkasya to doon sa loob ng cabinet. Try natin. So, magkasya siya dito naman. Try natin. I-cover ulit kung hindi ba tayo mag-open. Perfect ba? So na. Kung kasya ba? Kasya kasya. So walang problema. And then terminal natin, ito ang red dito, papunta tong pump at itong black ay dito sa ating terminal lugs sa black natin ilagay. Lagyan ko lang to ng terminal lug. Test muna natin dito. Check lang natin kung andar ba. Saksak natin. Yun, umandar agad, di ba? Okay, that's done. So, buksan natin ang bulb. Okay, hindi pa yan naka-on. Gawin natin ang ating smart switch dito. Nagbukas ako ng isang faucet.
Sumandar na. So, umandar na actually. Kaso lang, may problema pa ito isa. Yung kanyang pressure switch ay hindi tumatrabaho. Kaya kahit naka-off yung faucet, umandar pa rin siya. So, yan ang aking iayos. The next time, bumili pa ako ng pressure switch. Kung meron kayong katanungan or the same experience on the first fault, pakicomment dyan sa baba. Daghang salamat, bye.